So, for this app, maaari po ba nating i-off lahat ng ating mga cellphones? Wala po sanang no, not cellphone turn off. I mean the lights of the cellphones. No one should turn their flashlight on. Yung ating mga judges, kung pwede daw po pakisara yung mga ilaw. Ayan. Kailangan natin ang kadiliman sa presentation na po. Salamat po. Wala po sanang magpa-flash para ma-appreciate yung presentation na to. So sa tingin ko, ready na ang lahat. Let's call once again our next presenters. Impersonator 666, Bobby presents Great Ken Einstein impersonating Light Bauer.